Alright guys, welcome back sa channel ko. Meron tayong special guest. Si Julia. How special? Loreto, very special. No. May hinanda kami mga food na hindi niya masyadong kinakain. Mga pagkain na medyo hindi pa siya na-expose doon. May isaw, may kwek-kwek, may balon-balunan. Saan ka pinaka-excited sa tatlong yan? Wala. May papaya, singkamas, mangga na hilaw, may dinuguan. Ano itong mais? Binatog na mais. And may suman. At habang kumakain siya nito, may mga questions tayo para sa kanya na pinada ng mga friends at mga tao rin dito. Nag-brainstorm sila ng mga questions for her. So, ano ang uunahin mo? Papaya. Okay. Papaya. Let's Itong go easy papaya. to hardest. Itong papaya, pwede mong isaw-saw sa suka yan. Ito yung suka. At hindi siya rin kumakain ng suka. Pero sa akin, tinutungga ko yan. Yes, like water. Okay, first, papaya, Papaya. with Suka or no suka? no suka. Sige. Actually, Papaya. never pa ako ng papaya. Hindi siya kumakain ng papaya. Sa soap lang, soap. Basta. It's good. Ha? It's good. Gusto mo? Yeah, it's really good. Nakakabilis ng digesto. And it's soft. Gumbot. It's soft, easy to chew on. So first time ko kumain ng papaya? Yeah, first time. Sarap. Next, mangga na hilaw. Pero hindi ka pwede sa bubong kasi allergic ka. So, dito ka sa toyo na may sili dahil mahilig ka sa Toyo, I love toyo. manghang. Yep. Go. Wait, which one is it? This one? Is it this one? Hindi, singkamas yan. Pakita mo. See, kasi never pa ako nagsingkamas. Hindi mo alam yung mangga na hilaw. Ito, kumakain ka nga. Ay, yeah, Ayan. kumakain ako nito. Pero never ko pa siya na-try sa toyo. Toyo. Woohoo! Ano? Lal! Manghang. Oh, super! Pero maasim. May sipa to. I don't know how I feel. Try it with... May sipa. Grabe. May sipa. Ako kasi bagoong favorite ko, pero with bagoong. Bawal ako sa bagong eh. Thank God. Ha? Dahil grabe, may Okay. sipa. Ang okay naman ng sili nito. Grabe. Wait, nung sinabi kong gusto ko, mahilig ako sa maanghang, Ito. sabi niya gano'n Sige. Pero ako kasi bagoong talagang favorite ko. Pero masarap pala yung... Lamit. Masarap pala yung maasim sa super. Maasim sa Bisaya? Aslub kayo. Okay, phone in question. Phone in question. Woohoo! Ano masasabi mo sa mga impromptu getaways ko? The best. Yung mga biglaan. The best. Yun nga yung hinihintay ko. Yung hindi ka ready? Yung bigla na ng bukas, alis na tayo. Yeah, I like. Next question. May plano ka ba na sabayan ako kahit once a week? So, whole day workout ko. Of course. Ha? Of course. So lately, medyo whole day yung workout because of the ECQ at sarado yung gym. Yeah. So, ano tayo ibang pwedeng gawin kung ibang workout. And you have the gym all to yourself. Which is okay din, pero syempre nakakalungkot dahil mas gusto natin ng maraming tao at marami nakapag-workout. But babalik din tayo sa ganun. Okay, ito na! Isaw! Intestine ng manok. Yeah. Never kumain ito. Never ever. Only for you. Okay, ngayon iluluglog natin sa suka. Kasi yun talaga, no, yun talaga yung ginagawa. No, kailangan. Iluluglog sa suka. Yung ano muna, isaw itself. then Sige, yung suka. okay. Isaw muna. Okay, yung first. Hindi, kinakain ko yun eh. Para sabay, para matalo. Wait, what is it again? Chicken intestines. Alam mo kung paano nililinis to? So, syempre, nasa iyo pa. Ginaganon. Oh, yes or no? Oh, ginaganon. Pero naman, intestines. May pag-mention pa. Yeah, so exciting! Okay. Okay, malaki. Hindi, malaking part. Okay. Malaking part eh. Ha? Intestines yan. Actually, sa totoo lang, Masarap? parang siyang barbecue. Barbecue siya.
Barbecue talaga yan. Binarbecue yan, granil yan. No, kaya nga. So, parang hindi mo... Ano tayo panulak niya para hindi masyadong ano. Pero ano? No, what do you Anong mean? parang barbecue? As in, parang pork barbecue lang siya. Well, same yan. Next question. Ano yung top 3 must-haves sa makeup kit mo na kailangan nandun? Concealer, Concealer, blush on, blush on. and lip tint. Just ano lang, simple makeup. Next question. Ano yung greatest lesson mo so far? Keep going. Keep going. Hashtag keep going. Okay. And what is your 5 to 10 year plan? Family. Saan dun? Sa 5 o sa 10 year? Next year. Nasa 5, nasa 5. Kaya mo yung isaw. Love, nagkumain na ako ng isa. Okay, next. Quick. Ito, grabe naman to. Ito, kinakain ng lahat to. Pero alam nila na favorite ko ang fish balls. Ito yung hindi mo kinakain. Yeah, hindi ko. Ngayon, ito yung sauce. Okay. Ito yung sauce din yung manghang. Ito yung normal lang. Manghang. Itlog lang yan na... Paano ba niluluto to? Lub-lub sa ano to, di ba? Harina. Oo, harina tapos mantika. Okay. Makita mo yun sa tabi ng mga eskwelahan, tabi ng kanto, Yan sa school namin before may ganito. Pero- Talaga, 5 pesos each. pero hindi mo pinansin. Hindi, yung fishball. 5 pesos yung isa, ang mahal yun ha? 5 pesos Mahal. isa. Isa nga nag-aaral. Isang ginto. Yeah. Ha? Miriam. Dahil dyan, libre, ubusin mo. Yung totoo. Yeah? Itlog lang yan. Hindi ka? Kwek-kwek? Really? So hindi niya typing kwek-kwek. Well, I guess, hindi naman ito para sa lahat. Next question. Handa ka bang iwan ang showbiz at mamuhay ng normal? Anytime. Why? Anytime. Talaga? Yeah. Dahil, I always dream of living a simple, quiet life. Hmm. Family life. Quiet. sige, dahil ko na dun sa next question ko. When you were a kid, what did you imagine your life to be as an adult? Yun, parang tawid dun sa... This one. Because I feel like at an early age, I was already exposed to this life. Because I grew up with like, aunts who would take me to their work, my dad, my mom. So it was kind of like the only life I knew. So I felt like, that's where I was gonna end up now. But in the future, a simple, quiet life is what I dream. Oo, tapos maraming isaw siya, kwek-kwek ha. Kasama sa Next is... Next question. Hindi muna, mamaya. Ayoko talagang i-try. Ano ba tawag dito? Naubos mo na yung Yeah. papaya. Yes. This one I haven't Okay, tried. binatog na tayo. This one I haven't tried. Singkamas? Hindi Yeah, pa? hindi pa natin Oh, singkamas. Ito, isa sa pinaka-favorite ko to. Singkamas, tuyo. What? Isaw, basaw, Diba? Wala siya masyado lasa, no? Wala siya masyadong lasa, pero meron. yung maliit na, yung meron na konti, masarap siya. Pero ako, lub-lub sa bagoong lapa to. Yeah. If suka naman ito, you can chug it for sure. Alright, dito tayo sa pinatog. Mais yan. Ito parang dessert to di ba? Yeah, let's try it. Parang merienda. Tapos may parang coconut flakes sa taas. Ako feeling ko magugustuhan mo yan. That's yum. Amari is jealous. Parang maasim na, parang Parang- maasim. Sana mas matamis lang siya. Hindi kasi ako sugar o asin. Okay. Sugar So, pwede ako. pumili ng asin or sugar. Sugar ako. So, ako Ikaw rin, maalat ako ka. rin sugar. Hindi, para dito sugar, okay. Yeah. Kulang sa tamis, pero masarap. Okay. Anyway, next question. What is your favorite movie line? Kailangan mo ba ako dahil mahal mo ko, mahal mo ko dahil kailangan mo ko? Yun lang. Ako, show me the money! Oh? Hindi mo kasi napanood yan. Which one? Nako, sabihin niyo sa kanya sa comment box below kung anong movie na yan. For sure, ano na yan. Jalal, anong movie yan? Show me the money! Ano yun? For sure, alam niyo yun. Ang next mo is suman. Yay, suman! I've never tried suman Ako in my usually life. kinakain ko yung suman with brown sugar. Tapos okay na ako. Wala tayong brown sugar. Ito. Ito, yung parang Ah, dito coconut ba ito, ma? Dito yun eh. Please, wala.
coconut. Magandang ginagawa natin na na-expose siya sa mga pagkain na, hindi siya masyadong adventurous sa mga pagkain. So, Yeah, no. And So- can you explain also, love, na mahilig akong mag-amoy muna ng pagkain bago. pag hindi magaling amoy, kaya nga pinapahanap ko yung durian kanina kaso wala mahanap ng durian Wala mahanap ngayon. Pero yung durian, napakabaho. Baho kayo, pero Masarap. lamig, masarap, sobra. Ako. Pero again, acquired taste siya. Hindi siya para sa lahat, pero para siya sa akin. Suman. Suman it up. Ano? Ako mas masarap siya para with brown sugar. Ako para sa rin. akin. Mas okay siya with brown sugar. Parang siyang ano lang yun. Biko. Parang bigo. Kumakain ka ng bigo. Oo. Okay. Favorite ko yun. Next Next question. question is, what would your ideal vacation be with me? You know, we always talk about it, road trip from one state to another. So road trip. Ito na lang punong food. At Oh, hindi we na haven't tried inubos. this. We haven't tried Hindi this. pa, ay, yung What's this? balon-balunan pala. What's balloon? Balon-balunan. Ano na itong balon-balunan? Blatter ba to? Oo. Ito, napakasarap to. Ito pwede kanin lang at saka itong ulam ko. Pwede na. I'm Let's so see kung full. magugustuhan mo. Ready? Okay, let's do this. Amoy mo muna. Alam ko na kung ba't akala ko parang barbecue lang siya. Kasi, Parang barbecue kasi kung paano yan? Niluto rin sa grill. Tabi ng kalsada. Tigas tabi lang? Oh, ganun talaga. Yan. Ang liit. Wait, ano nga talaga siya? Balon-balunan. No, what is it? Atay. Atay? Parang hindi siya atay. Gizzard. Parang gano'n Hindi ko mga laman lang ng, laman loob. Ayun kita mo. Tingnan mo yung loob. Laman yan yung kinakain. Sabay pa pa. Masarap, okay naman. Ihaw. Ay nako. Nung araw, nasa Jetsa pa ako, minsan yun lang yung ulam Last na to. Dinuguan. Ang dinuguan ay pig's blood. Ito, sobrang sarap ng salpaw dito. Lalo na pag may puto kasi wala tayong puto Ba't yung pag gano'n? Ba't ka gumaro? Hindi ko naman. Hindi lang. Nagkaroon lang ako. Check lang ako. Ba't ka gumaro? Ay, excited lang ako. Okay, ready? Dinuguan, pig's blood. Let's Ito do favorite ng it! mami mo. Kinakain niya to with puto. Tsaka favorite din ng mami ko to. Basta anything baboy, favorite niya. Pig's blood. Ready? Hindi pwede ganyan. Yeah. Ubos, go. Go. Oh, wala pang... Uy, masarap yan. Masarap yan. Lulukin mo lang yun. Huwag mo ito. Sayang. Dinuguan yan so, parang pig's fat. May fat, may pig's blood. Tapos... But, again, hindi siya para sa lahat. Pero ako, ulam ko na yan with puto. Rice. Rice. Last question. What makes you blush? What makes me blush? Dinuguan makes you blush. Blush on number 1 makes me blush. You make me blush. Sabay kain ng maasim Pangpapatay ng dinuguan. Okay, my turn. Wala nang question. I'll Wala ask you na. na. Hindi pwede. No, why not? Hindi ka pwede. Okay lang. Vlog ito Akala ko very special guest ako. Kaya nga, guest. Love, Ako yung sige host. lang. Ako yung host. I can't ask questions in your vlog. Hindi ka pwede magtanong, vlog ko to Bakit hindi? Okay. Ayan. So, anong dapat next vlog natin? Trying different cookies. Gusto mo na yung desserts Yeah. So yun, ang Filipino street food. Actually, karamihan ng tinikman yung street food. Sana nagustuhan nyo. Kasi hindi nyo nagustuhan lahat. Pero But which one did I like the most? papaya, singkamas, mangga, suman. Pero I think wala ako dito nagustuhan. wala ka nagustuhan lahat. Oo nga, correct. Yung isa, yun yung gusto. Kunwari, yun yung ulam na kaya ko i-provide. Okay. Kakain. Tinuguan. Rice na lang. Kasi medyo sanay ka na sa mga cookies yung mais. Ako okay lang. Ako mas gusto ko yung sugar. Matamis yan. So yun, maraming salamat.